Hello everyone. Sa video na ito ay i-guide ko kayo sa inyong assessment. Ito ay para sa mga Grade 9, Week 2, 3rd Quarter. Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! So, meron tayong mga questions dito. Yung mga ibang given ay inibahan ko upang sa ganon ay itryan nyo ding mag-solve. Pero, same procedure, same concept pa rin naman siya. Sundan nyo na lang kung paano ko siya sinolve, okay? Number 1, square ABCD, if measurement angle AEB equals 5Y plus 10 degrees, find the value of Y. So, ang measurement daw ng angle na ito ay 5Y plus 10. Okay, so paano natin isosolve yan? ba diba sa properties ng square, the diagonals of square are perpendicular. Ibig sabihin, yung angle din na ito ay 90 degrees. Ibig sabihin, the measurement of angle AEB is equal to 90 degrees. By substitution, ano yung measurement of angle AEB? That is 5y plus 10 degrees equals 90 degrees. Transpose natin yung positive 10 dito sa kabila. Mag-change ng sign. So, magiging negative 10 by using the addition property of equality. Simplify. 5y equals 90 minus 10 that is 80 degrees. Anong gagawin natin para matira lang yung y? I-divide natin both sides by 5. Para makancel itong 5, yung y lang ang matira. Okay? Next, divide 80 divided by 5 that is equal to so the answer is y equals positive 16. okay so hanapin nyo na lang dyan kung ano yung answer dyan okay next number 2 in rhombus COVI what is the measurement of angle OCV if measurement angle COI equals 45 degrees So, ang given dito ay angle COI equals daw siya sa 45 degrees. At ang hanapin natin ay yung measurement ng angle OCV. So, ito. Ano daw ang measurement nito? So, ba diba sa property ng rhombus, diagonals of rhombus are perpendicular. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, yung angle na ito ay 90 degrees kasi yung diagonal nila ay perpendicular. So kapag ito ay 90 degrees at ito ay 45 degrees, ano naman ito? 'Di ba ang measurement ng isang triangle ay 180 degrees? So ang gagawin lang natin, i-add lang natin lahat ng angles. So that is yung unknown na measurement angles OCD plus ito 45 degrees plus yung 90 degrees equals 180 degrees. Okay? Kasi nga, ang total measurement ng isang triangle ay 180 degrees. I-add natin, measurement angle OCV, 45 plus 90 is equal to 125. So, positive 125 degrees equals 180 degrees. Next, nagagawen transpose natin itong positive 125 magiging negative 125. So 180 degrees minus 125 degrees. 180 minus 125. That is equal to 55 degrees. Okay, so the measurement of angle OCV equals 55 degrees. So ang measurement nito ay 55 degrees. Next, another question. What is the measurement of angle CIV if measurement angle COI equals 35 degrees? So, ang given natin yung COI daw ay 35 degrees. Ano naman yung measurement ng CIV, yung buong ito? Again, ito ay rhombus ha. Iba yung given ko kanina sa number 2, 45 degrees 'yon. Ito naman 35 degrees. So anong gagawin natin para makuha natin yung measurement ng angle CIV? Review natin yung property ng rhombus. Opposite angles are equal. So, ibig sabihin, yung angle na ito, yung buong angle na ito ay equal siya dito. Since ang diagonal ng rhombus hinahati niya yung angle na ito into two equal parts, kapag 35 degrees ito, then 35 degrees din ito. Okay? So, ang gagawin natin, i-multiply lang natin sa 2 yung measurement ng angle COI. So, ano ba ang measurement ng angle COI? That is 35 degrees. Then, multiply. 2 times 35 is equal to 70. So, the measurement of angle CIV is equal to 70 degrees. Okay? So, 70 degrees ito. Next, number 4. In rectangle LOVE, the length of diagonal LV is equal to 30 cm. Find the length of side OR. So ang given ay ito 13 30 cm. Ang hahanapin natin ay yung side OR. Ano yung property ng rectangle? Diagonals are equal. So ibig sabihin yung diagonal LV, segment LV is congruent to diagonal OE. Okay. So, kapag yung diagonal LV ay 30 cm, ibig sabihin, yung diagonal OE ay 30 cm din. Ngayon, ang hinahanap natin ay yung measurement ng angle OR. So, diagonals of rectangle bisect each other. Ibig sabihin, yung measurement na to I equal siya dito. So, yung 30 cm, i-divide lang natin sa 2. So, the measurement of segment OR is equal to 1 half of segment OE. So, 1 half of ang OE is 30 cm equals 30 divided by 2 that is 15 cm. Okay? So the measurement of segment OR equals 15 cm ito. Okay? Next number 5, same given pa rin tayo, 'yung rectangle pa rin na LOVE. If measurement of angle LEO is equal to 60 degrees. So ang angle na ito ay 60 degrees daw. What is the measurement of angle VEO? VEO ito. Ano ba ang property ng rectangle ulit? About sa diagonal? Yung diagonal ng rectangle, hinahati niya yung angle na ito into two congruent parts. Diagonals of rectangle bisects opposite angles. Anong ibig sabihin yan? Yung measurement daw ng angle VEO, ito, is congruent to measurement of angle LEO. Equal siya dito sa angle na ito. So, kapag yung measurement ng angle LEO equals 60 degrees, then yung measurement ng angle VEO naman ay 60 degrees din. Okay? So, ganun ha. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana marami kayong natutunan sa video na to. Kung meron kayong mga katanungan or clarifications, just comment down below. At kung nagustuhan niyo ang video na to, please like, subscribe, at share nyo na rin sa mga classmates niyo. Once again, stay home, stay safe, stay healthy, at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!